Yan, so Hindi masaya na sila doon na dalawa ni ano. mag-zipline kami. Balik namin yung doon kung saan kami nag-umpisa maglakad, doon kami babagsak. Mag-zipline kuya. Mainit na naman yung panahon. Kanina umulan, basang-basa kami. Ngayon mainit. Walang discount. Dami Ay, ako ano. Walang discount? Di senior, ay may Ang discount. supply, ang senior citizen, huwag mo Pray. discount. Pray. Kasi marami nang inabot. Wow, wala problema. Karoon ng bagong tatay ah. Ang lakas talaga ni Ante dito ah. Don't forget to subscribe. Kuya Kaloy, kapag may isang bata, isa lang yung bayad nun. Oo, kasi parang kakargahin mo siya. Pero to si Bashi, isang tao na to eh. Oo, bigat niyan eh. Yan, so pagpunta nyo dito, magbaon kayo ng tubig para hindi kayo mauhaw. Tsaka sunblock, mainit, sobrang mainit. Pero kaya naman. Pero carry lang naman. Tsaka ang ganda nung mga lava rock kasi pwede mo talaga siyang lakaran. Hindi siya yung sobrang mahirap na tataas na iba-iba. Konting adventure. Ikaw, Ate Joy, kasi first time mo din dito sa Lava Wall, Lava Rocks. Ano yung masasabi mo dito? Sobrang ganda. Perfect for looking for adventure. Kasi nga, ano siya, tas easy lang din siya, easy trail, hindi siya sobrang pataas. Pataas, pero walkable, kayang-kaya. Maski nga yung mga bata, hindi senior, kayang-kaya. Try nyo din. Ang sarap-sarap dito, pag nandito kayo, Diyos ko, mawawala lahat ng O, problema. Ante, kanina ayaw mo sumama, di ba? O, ngayon, sumama ka na, ano? Sobrang saya, tanggal pati problema. Eh, kanina, di ba, nag-ano ka na, halos ayaw mo nang sumama, nagpaiwan ka doon. O, ngayon, nagsisi ka ba? Hindi na. I promise to do my best. I am very happy So, how to do my duty. to do my duty. To God and my country. Hindi nga, Ante, ikaw, kanina ayaw mo nang umakyat eh. Kasi wala nga kasama doon si Mami. Ngayon, masaya na sila doon. I try my best to walk. Kamusta? Ang saya. Nakakapagod, pero sobra, hindi kaya bayaran. Paano tayo ngayon? Sorry kayo, pag hindi nyo natikman, maglakad dito sa Sarit man lava. lang, sarit man lang ini. Black lava. Black lava. I'm 61 years old. I'm a senior, but I'm happy too much. Wow. Sinasabi. Maganda pa Magandang sa kalusugan. Parang binabala ko na dito ako mag-exercise. Wala nang sumba. Wala, magre-retiro na daw si Ante dito na lang. Iwan mo na si Ante dito. Iwan na kita dito. Yes. Kasi gumaganda tuloy ako. So pag pumunta kayo dito at sinatamad na kayong bumaba, mag-zipline na lang kayo for only 300 pesos. At kung meron kayong batang kasama na maliit-liit pa naman, pwede nyo nang kandungin. Are you happy? Are you happy, Ilan? What can you say about the adventure, Dylan? Are you excited, Ilan? Lepek lava! Lepek lava is so great! Ikaw, Marco, ano masasabi mo sa adventure natin ngayon? Wala. Anong wala? Visit ka? Dali, ano masasabi mo? Happy. Ano masasabi mo sa trail? Okay lang? Okay lang. Alalay kay mama. And now, it's Ate Joy's turn! Ngayon diaper net. Daya. Yung mga diaper. Look, oh! Baby, si Ninang, oh, may diaper. Diaper, ikaw din. Dapat ang matibay sa ako na ano ha. Ano? Gusto mong harness? Kadena. Kadena? Ay, kadena daw, Ante, oh! Daddy, amor. Problemado, eh. Galit na naman sa ako. Ano, Ante? Ba't di ka na nagsasalita? Ninenervyos ka na? I'm not nervous. I'm okay. Oo, tama ikaw na muna. Galing mo Basta yan. ayusin mo ganyan lang. Para magandang kuha. Una ka ba, Timich? Hindi, si Marco ang Si Marco nga mauna, sasabay na kita. Kanina ko pa sinasabi. Sabi na nga, di ko lang eh. Parang si Marco nga yung magbibideo para bagsak natin dun eh. Kuya, mahal kita! Sobrina! Mga sila. Hey! Oh. Pwede pala dito, ilabas mo yung sama ng loob! Pagkabilang ko tatlo! Ibigay ang grasya! Nakalimutan na kita! Ay, di umiiyak ka! Look at here, Dylan. Nasa bahay, iyak ng iyak. Wow, gwapo ng baby namin ah. Ayan na!
Uy! Wala, ayoko. Ayusin mo dyan sa GoPro, ha? Nahulog yung chicken. Ang bago yung chinelas mo, ha? Pag nahulog yan, lambutin mo. Ano, masaya. Okay lang, break ba? Okay lang. Kung kailan nandito na ako nakapwesto sa akin na ba? Picture ka muna dito sa lang. Upo na sa Taas mo ng paa mo sa Taas mo lang. Taas mo lang. Taas mo lang. Relax ang kamay mo ha. Ay, picture lang muna. Alam mo, mapuputol yung kable. Alam mo, totoo, mag-break na tayo. Pag hindi naman nila, wala ka ng girlfriend. Yeah! Parang tanga, saya. Saya. Ang amazing! Sige na! Oh, ready? Go! Go, Bash! Tayo, kuya. Parang Siyempre, naiiyak talaga ako. Buti nga di ako uwi sa short. Alo, nakita mo si kuya? Kita mo? Gusto mo ganon? Fly. Ha? Fly? Nag-fly. Nag-fly. Nag-fly si kuya? Oo, nag-fly si kuya. O, Kuya Dylan pa, oh. Kuya Dylan will fly. Go, Dylan! You can do it! You can do it, Dylan! I love you! I love you! Okay, ha? Go, baby! I Don't love stop you! the cable, Don't stop the cable. Just hold here, okay, Dylan? Forward. You just... Go, Dylan! Go, Dylan! Dylan! Very good, Dylan! Good job! Good job! Galing! Uy, nataproud ako kay Dylan. Oh my God, naiiyak ka. Naiiyak ka na! Naiiyak na naman! Kinakabahan na kami. Alan, are you excited? No. Oh! You want to fly? Okay. So, yun na nga, no? Yung kapatid ko, no? Kinakabahan na yan, no? Pasimple lang yan, no? No, kuya, humihinga ka pa? Humihinga ka pa? Yee! Ay, Kuya Kaloy is the best! Ay, ang pagdado si Kuya Kaloy na lumapit. Kuya Kaloy is the best! You're the best! Pareho na siya ni Kuya Jess. Sino? Ni Kuya Jess. Kuya Jess, shout out! Kuya Jess, shout
out! Susunod na po ang aking kapatid. Alam niyo po, itong kapatid ko, takot po talaga yan sa mga ganyang kabagayan. Nagkukunwari lamang po yan na gusto niya. Gusto niya pero takot ho yan. Hindi nga ho yan nanonood ng horror paggabi. Kaya yung mga ganyang gawain, pambihira po yan sa kanya. Nananalangin na po yan. Kailangan mo pa. Hindi po yun paninirang puri. Totoo po yung sinasabi ko. Yung kapatid ko, tingnan nyo po nakikita nyo po. Oh, nakikita nyo po. Hindi pa nga ready. Tumaya. Bye! Bye! Sige, Mak. Laki eh, oh. Ang haba eh. Grabe na nagkulog niya, mamo. Hindi, kinabahan ako na ito. Ba't naman tatamaan? Ang layo-layo sa'yo niyan. Ang taas eh. Hi, ante! Hello! Yun naman, oh. Vlog, Hampas Lobo! Kinakabahan ako! Kinakabahan ka ba? Saan pa daw si mama? Wow. Kinakabahan ka? Hindi, si mami ang kinakabahan. Diyos ko naman. Ate Jun, yayakap na yung post. Kaya pa, girl. Siyempre, kinakapture natin mga stolen moments. Kal! Kuya Kalay! Sakit ng puso ko na. Kinakabahan na ako. Ay, nagtiwala sa'yo. Lakasan mo lang ang loob mo. Go, ante! You can do it! I'm alright! Don't worry! Be happy! Safe yung nanay ko ha. Tagal ko idalagaan yan, pinalaki ko yan. I love you! Kakano pa yata ako ng tatay dito sa Bicol ha. Dito ka raw titira sa lava. Sa lava. Go, ante! Hawakan, magaling yan yan eh. Bye! Anak, tayo na. Susunod. Kinakabahan ka ba? Kinakabahan ka po? Uy, kinakabahan ang baby. Kinakabahan daw siya. Kinakabahan ka? Pag nalaglag ka po, hirap ka talaga. Mami, bahala sa'yo. Daddy, bye, Daddy. Ha? Bye, Daddy. Fly? Ano po? Daddy, bye. Fly. Opo, magpo-fly si Daddy. Gusto mo rin parehas kay Daddy magpo-fly? Wow, very good. Pero sama po ikaw sa akin, okay? Si Mami hahawak sa'yo. Opo. Opo. Lakas. Opo. Po. Very good. Good job. Napagod po ikaw pag-akyat dito? To. Napagod po ikaw pag-akyat dito? Ha? Mahirap ba pag-akyat dito? Saan po ikaw nahirapan? Pag-walk? Ah, pag-walk. Kinakabahan ka po? Kinakabahan ka ba kuya? Hindi ako kinakabahan. Naiihina ako. Hindi ako kinakabahan. Ay, ano tayo na? Oh, I'm Daddy. Fly, Daddy? O, parehas kay Daddy. Halika. Yeah! Bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Daddy, bye. Ma'am, atas ka na ng konti doon kasi Atras medyo po. mababa tayo. Sorry naman, kuya. Makamababa to. Mababa ang bato. Ah, okay. Si Kuya Kaloy na ang bahala kung may mga bit-bit kayong mga Using on naman. onting bag na may tubig. Kapag bababa at mag-zipline kayo, si Kuya Kaloy ang bahala doon. Kinakabahan ako? Hindi kinakabahan. Pero hindi. Not for me. Ay, uupuan. Para hindi Ma'am? masakit ang ano. Tapos ng bata. Okay. Selfie video ka ma'am. Selfie. Opo, ganyan. Di ba to Kuya Kaloy lipa din? Ay, Pag nilipad to, pulutin mo na lang Kuya Kaloy pagpunta mo doon, ha? ate, pag anong bata? Ate Joy. Si Kuya, okay lang. Naupo nila ang bata. Ganyan lang yan ma'am. Oh. Paano? Ganyan lang ang hawak. Uy, Ma'am, uy! yes po ma'am. Naka-connect pa ito sa bata. Oh my God. Ay, Kuya Kaloy. Nag-vlog ka pa.
ate ha. Ayan, ayan. Very good daw. Si Aluna dito ako, tayo pang na. Kuya. Sanin lang. Kumakakamili yung bata. Dito ka lang hawak mo. Tapos po, ganyan yung bata, ganyan ganito ka na lang. lang. Okay. Ayan. Alon, hawak kay mami ha. Double check pa ako mama. Double Sige po. check. Ginusto ko to, pero hindi ko alam na ganito pala. Mararamdaman Ma'am, ko. Tabi. Buti na lang, ano si Okay. Kuya Kaloy. Kuya, helmet ng bata. Hindi na. Oh, mamaya ma'am, pe-helmetan ko yan. Sige po. Isang tarantang tita. Charot. Tapos biglang pag ano ng helmet ni Alon, natakpan yung mukha. Hindi matatakpan. Ay, baby! Behave, no? Ay, Tabang baby. talaga yan, matapang yan eh. Nandito tayo sa Balkan. Bababa man Ito please. talaga, Ano matapang camera mo? tayo. Ganyan lang naman. Hindi naman mahulog. Bigpitan ko pa ng ganda na helmet. May hood siya, pwede ilagay para sumikip-sikip kuya. Pwede naman? Kasi na ano mo lang ito. Okay, ma'am? Lord, ikaw na po. Forward po, ma'am. Forward. Lakad mo na. Nawakan mong bata dyan na. Parang, okay, forward. Wait lang, bibidyo pa lang. Sit down ka na, ma'am. Sit down ka na po. Okay, sit down. Hindi, ito ka ba bibitawan ito? Hawak ikaw, love. Ka lang ha, ganyan lang. Apa. Hawak kay mami. Pwede, ma'am. Ready? Get set! Go! Happy? Happy ang baby, oh! Nahulog! Thank you, kuya! Woo! Yay! Nakula yung mata. Isa pa? One more. Ayun ka muna yung Wow! mata. Woo! Mata. Thank you! Nice! A very good job, baby! Happy mami! Grabe ang baby namin. Galing nga. Hindi si Daddy ang nag-aawat. Galing. Hindi mo nag-iisip siya kung ano. Anong nangyari? Oh, saya! Baba na kami. Umulan na rin. Pero okay lang. Galing ni Alan, oh. Good job! Tawag mo daw. Babay ikaw sa kao. Bye-bye ka. Oh, yes, tayo. Tandaan niyo yun? Tanda.